Mga ka-Sensei, handa na ba kayo para sa bagong episode ng ating YouTube channel? Ako po ang inyong PH Sensei at ako ay kasama ninyo ngayon upang ibalita ang mga pinakabagong mga balita at pangyayari sa video na may pamagat na 24 na oras weekend part 3, PBBM sa Norte, presyo ng gulay, EBS 44th anniversary at iba pa. Ngayon, una nating pag-uusapan ang naging pagbisita ng ating minamahal na pangulo. Si Pangulong Bongbong Marcos, sa ilang lugar sa norte na nasalanta ng bagyong Ige. Sa kanyang pagbisita, pinangunahan niya ang distribution ng food packs at cash assistance, pati na rin ang restoration ng kuryente. Lubos siyang nababahala sa damage sa mga sakahan dahil na rin sa banta ng El Nino. Napakalaking kahalagahan ng ating mga gulay sa ating pang-araw-araw na pagkain, kaya't mahalagang malaman natin ang balitang ito. Dahil sa pananalasa ng bagyong igay, tumaas ang presyo ng ilang gulay galing Benguet. Halos doble na ang itinaas na presyo ng lettuce, carrots, kamatis, ampalaya, patatas, repolyo, bell pepper, at bawang. Ito ay dahil sa mga nasirang taniman sa Benguet dulot ng bagyo. Ngunit sinisiguro ng Benguet Farmers Cooperative na hindi kakapusin sa supply, bagamat naapektuhan ng kalidad ang mga inaaning gulay at sa ating mga kapuso, nagdiriwang tayo ng ikaapat na putapat na anibersaryo ng pinakamatagal na noontime show sa bansa, It Bulaga. Ang kanilang selebrasyon ay puno ng tuwa at ligaya, kung saan ipinarinig nila ang kanilang bagong theme song. Patuloy pa rin ang katatawanan at saya na hatid nila sa ating mga televiewers. Bukod sa kanilang mga comedy skits at kantahan, meron na rin silang ibang segment na nakakatuwa at inaabangan ng ating mga manunood. Isang hindi rin dapat kalimutan ay ang pag-alala sa ating mga coral reefs. Ang mga corals ay mahalagang bahagi ng ating karagatan at ng ating ekosistem. Ngunit, maliban sa pagtaas ng presyo ng gulay, ang pag-akyat din ng presyo ng karne ay isa pang isyong dapat pagtuunan ng pansin. Sa mga maaapektuhan ng pagtaas ng mga bilihin, lagi nating tandaan na mag-ingat sa ating pag-budget at subukan ng iba't ibang recipes na nakakatipid ngunit masustansya pa rin. Marami pang ibang mga balita at pangyayari ang ating pinag-usapan sa video na ito, kaya't abangan nyo na lang ang mga susunod na update sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa pagtutok at stay tuned for more videos. Ako po ang PH Sensei, kayo ay mga kasensei ko. Hanggang sa muli nating pagkikita. Mabuhay tayong lahat.